So sa video pong ito, gagawa naman tayo ng chocolate chip cookies. At ito po ang mga ingredients natin. Butter. So kita nyo po, yung butter natin, hindi po siya tunaw at hindi rin po siya matigas. So sakto lang po para pag dinurog natin siya is hindi po siya matubig at hindi rin po matigas. So pangalawa is brown sugar. At white sugar. So bakit po may white at brown sugar? So yung white sugar po is magiging yung white sugar po para crispy yung labas ng ating cookies, at yung brown sugar naman para maging chewy o maging medyo makunat siya sa loob ng ating cookies. So start na po tayo. Haluin lang natin. So, hindi na po ako gumamit ng asin kasi salted na po yung butter na ginamit po natin. So kung hindi po siya salted or unsalted, pwede po tayong gumamit ng iodized salt. So yan, okay na. Nalagyan natin ng itlog.
pwede na natin sabay yung ating chocolate chips. Chocolate chips 1 cup. Yan. 1 cup. Halo lang natin. So habang nagawa tayo, bubuksan na natin yung ating gas range para pagtapos natin mainit na siya. So, buksan natin. Okay na siya. Lalagay natin siya sa maximum kasi ang kailangan nating init ng ating cookies ay 350. Naka maximum. Naka maximum siya. So kaya lang muna natin siya mainit agad. Pagtapos natin, mainit na siya. Ito po yung ating tray. Lagyan natin ng butter para hindi siya delicate. So, bibilog na tayo. Pwede nyo rin po itong i-stock muna sa rep. Pwede rin. Hindi nyo pa lulutuin. So, social distancing. Ayan, mainit na po ang ating oven. Itong gas range oven. Sasalang na po natin ang cookies. Mainit. Salang na po natin ang ating cookies. Init.